Yun si Chunchay. Tapay lang muna guys. Hindi natin makita rito kung pababa pa taas yung mga aeroplano, madilim na eh. Ganda sana dito kung makikita natin. Papahangin lang tayo dito guys. Tamang tambay. Shout out, shout out. Ito yung C5 Moonwalk Access Road. Dito tayo ngayon guys sa may 7-Eleven. Maliwanag. Tamang inom ng Mountain Dew. Masyado nagmamadali si Kuya driver. Nababagalan dun sa close van. Ito bakit ito mga pusa nito kanina. Nangihingi talaga siya kanina ng pagkain guys. Itong pusa na to nangihingi yan ng pagkain kanina. Nakakatawa. Yung aso, gutom na rin yung aso. Nako, nagugutom na yung aso. Kanina binigyan yan yung pusa. Ayan o. Ayan, nakatingin o, nakatingin. Lalapit ata rito. Muning! Psst, Muning! Muning, busog ka na? Psst, Muning, busog ka na Muning? Busog na yata eh. Binigyan siya kanina ng pagkain eh. Shout out sa mga nanonood guys. Ano naman tayo? Tamang tambay. Shout out kay Lady Rider. Lady Rider.